E eh, sa panahon po natin ngayon po mga minamahal, darating ang paghukuma ng Diyos sa maray mga tao sa ating mundong ginagalawan ngayon. Hindi na po sa pamagitan ng pag ang paghukom ng Diyos, hindi sa pamagitan ng po mga minamahal ng uh, anumang bagay, kundi sa pamagitan ng apoy po mga minamahal. Kaya tayong lahat ng mga mana ng palatay na pabilang sa gawain na ito, ngayon sa panahon po natin, ano po ang nakikita po natin? nararamdaman po natin po mga minamang sa paglilingkod ng mga mana ng palataya, ligliga na. Kapag sinabing ligliga na, kung ang tao na binabahagian po natin na bala na salita ng Diyos, hindi po sila nakinig, hindi sila sumunod, na sila po'y maglingkod sa ating dakilan Diyos sa buhay, darating ang paghatol sa kanila. Hatulan sila sa kanila pong ginawa dito sa mundo. Kaya sabi ng banalang kasulutan, Galatia 6, 7, 8, ano mang ihasig ng tao, inasig niya ayon sa laman, mag-aani ng kasiran. Nagasig ayon sa Espiritu, mag-aani ng buhay na wala hanggan. Kaya kapag ang tao, binaliwala nila na lumapit at maglingkod sa Diyos, dadarating sa kanilang paghatol. Everybody shall praise the Lord. Baging sa lahat ng mga mana ng palataya na nakakilala sa ating pinakamahala pa yung Jesus. Kung mayroon mga mga mana ng palataya, binabaliwala nila yung paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Huwag po natin gayahin dahil ang paglilingkod sa Diyos hindi po gaya-gaya kundi individual na pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan. Kahit mayroon kang kinakaharap sa buhay, may kalungkutan man, may problema man, may kahirapan man, may pagsubok man, huwag mong tingnan yung mga bagay na yan. Tingnan mo yung gantimpalang tatamuhin mo, tatanggapin mo mula sa ating dakilan Diyos sa buhay. Everybody shall praise the Lord. Kaya ang mga matalinong kristyano, katulad po natin, lahat na naririto, hindi alintana mga problema, hindi alintana ang kahirapan, ang mahalaga sa atin, paano po natin, lubos sa mapaglingkuran ng ating dakilan Diyos sa buhay. Everybody praise the Lord! Kaya ang pagtitiis ng kristyano, katulad po namin ang mga manggagawa, mula noon hanggang ngayon, mayroong pagtitiis. Bakit? Mayroong pagtitiis sa buhay po natin lahat. Dahil ang sabi naman na nakasulatan, sa inyong pagtitiis, may pagwawagin ninyo ang inyong mga kaluluwa. Everybody, shall praise the Lord! Kaya ang pagtitiis po natin po ba kami dito sa mundo, konting panahon na lang. Kaunting panahon na lang ang ating titiisin na naglilingkod sa Diyos. Konting panahon na lang ang ating gugugulin sa paglilingkod dito sa mundo. Malapit na po natin makapiling ating pinakaumahal na paino na doon sa langit. Wala ng kalungkutan. Wala ng sakripisyo. Wala ng problema kundi wala hanggang kasaganaan kapayapaan ang ating sa piling po ng ating pinakamahal na Panginoon Isus. Everybody shall praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa panahon ng mga naunang mana ng palataya katulad mo ng mga alagad ng Diyos sila Apostol Pablo habang siya po ay sumusunod sa katwiran at kaluuban ninyo siya po ay nililig ng kaaway ng Diyos si Satanas. Ngunit po mga minamahal laging nasa isip po niya kung papaano po niya nakasama ang ating Jesus nung siya po ay nag-anyong tao. Nagkita niya mismo ni Apostol Pablo na totoo ang kanyang pong Diyos na pinaglilingkuran. Totoo ang kanyang pong Diyos na nakilala. Sabagat mula sa batay, ang ating pinakamahal ay Panginoon, siya po ay namatay. ang ating pinakamahal ay siya po ay nag-anyong tao, siya po ay namatay. Ikatlong araw muling nabuhay, doon po nakita mismo ng mga mata ni Apostol Pablo ng ating there is Jesus. Siya po yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Everybody, siya praise the Lord. Ganun din po tayo. Nakilala po natin ang tunay ni Diyos sa pamagitan ng gawain na ito na nilalakay pa ng na hindi po tayo nagkamali sa ating paglilingkod kundi sa pagkakilala po natin sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagkasumpung po natin sa buong-buong katotohanan sa pamagitan ng gawain na ito tiyak ang ating kaligtasan. Everybody shall praise the Lord. Eh, dito sa ating mundong kinagalawan, kahit na mayroong paglilinis, tuloy pa rin ang ating paglilingkod. Amen. Kaya po mga manggagawa po mga kami na, dumaan po kami sa pinakamababa tagalinis ng CR. Kaya na bumasok po ako bilang isang manggagawa 1996. Grabe pong pagtitiis, paglilinis. Ngunit sabi ko po dahil sa gagusto ko ang maglingkod, nanatili po ako sa pastoral house dahil kagustuhan ko maglingkod kahit walang walang financial, may maisot ka lang ng pagdalo, pagkupuri, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya sabi ko po, hindi ko po ganito kung wala ang ating deres Jesus sa buhay ko. Hindi ko po makayanang maglingkod na ganito kung wala, kung hindi totoo ang Diyos sa ating pinaglilingkuran. Ngunit salamat sa Diyos sa ating kunting sakripisyo, pagtitiis. Ngayon, lupus po tayong pinanghawakan, pinagpala po tayo ng ating pa Panginoon. Everybody shall praise the Lord. E eh, salamat. Mayroon po tayong mga magulang sa Panginoon na sa tuhod ng pananalangin araw at gabi para tayo po ay manatili sa paglilingkod. Everybody siya, praise the Lord. Kayo si Apostol Pablo po mga minam na siya po ay nililiglig ng kaaway ng Diyos at si Satanas. Lalo po siya nagtutumulin. Lalo po siyang pinag-ibayo pa niya yung pagtalima niya, pagsunod niya sa kalooban ng Diyos. Kaya kahit may problema, may pagsubok sa kanyang buhay, gumagawa po siya. Sa kanyang paggawa, hindi niya po binibilang. iman. Kahit matagal ka naman na ng palat, ayaw mong tingnan kung ilang taong ka na uh, ko sa ating pinakamahalabay noon. Tingnan mo yung gantimpala na ibibigay sa iyo ng ating pinakamahalabay noon. Sa lahat ng ating ang kunting pagsakripisyo ito, ang pagpapalan na ibibigay sa atin, hindi sapat ang ating ginagawang paglilingkod dito sa mundo. Roma 8.18, hindi sapat po mga minamahal, yung gantimpala na ay bibigyan ng Diyos sa ating ginagawa po mga minamahal ngayon. Kaya ang sekreto ni Apostol Pablo, bakit nagagawa niya po maglingkot po mga minamahal? Dahil nakasentro ang kanyang puso't isipan doon sa pangako ng ating pinakamahal na Panginoon. Everybody siya, praise the Lord. Siya po'y laging gumagawa ng gumagawa kay pinangaralan po niya ang mga mana ng palatay sa lugar ng Galatia na ang sabi po niya, Galatia 6.9, huwag kayong mga pagod sa paggawa ng mabuti sa tagdang panahon kayong magsisipag ani. Dalawang tinutukoy po na blessing po yan, pagpapalang material. Kapag matapat kang sumusunod sa katwiran ng kaluuban niyo, pasasaganain ka ng ating pinakamahal na Panginoon. Nangyari ba Natupad na ang sinasa sa nakasulat at sa lahat ng mga mana ng palatay na pabilang sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade, International Ministry, nangyari sapagat tunay ng Diyos ang ating pinaglilingkuran. Iman, Kaya si Apostol Pablo, lagi po siya gumagawa ng gumagawa sapagat alam po niya sa paggawa niya sa pananakaluuban ng ating pinakamahala pa noon. May gantimpala palang ibibigay sa kanya. Awit 62 verse 12. Hindi nawawa na ng kapuluhan kabuluhan yung ating ginagawang paglilingkod sa kanya, kundi mayroong gantimpala na ating tatanggapin pagdating po ng araw. Everybody siya praise the Lord. Kaya sa panong ito po mga minamahal, sa pata, panahong ito, patuloy nating makikita po mga minamal ang pagtupad ng mga propeseya sa Diyos. Propeseya ng Diyos, hindi ito ang kaganapang pangyayari lamang sa loob ng isang lugar, kundi sa buong mundo, buong daigdig. Ang mga ito ay mga paalala sa atin ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus ay hindi po siya natutulog at ang kanyang salita ay makatotohanan. Huling talata, Revelation chapter 22, verse 7. Ito po ang sinasabi sa Apokalipsis 22, 7. At narito, ako'y madaling pumaparito. Mapalad ang tumutupad ng mga salita ng hula ng aklat na ito. Amen. Amen. Kaya sabi ng ating nabasa po mga kami, at narito, Ako'y madaling pumaparito, mapalad ang tumutupad ng mga salita ng hula ng aklat na ito. Kapag sinabing madaling pumaparito, sino po ang tinutukoy po yan? Kundi ang ating Terrence Jesus, siya po ay madaling pumaparito. Siya po'y nagmamadali na sa kanyang muling pagparito na tayo, pikunin niya, dalhin niya sa kanyang kaharian. Kaya pansinin po ninyo kung noong araw kayo po ay bata pa, tamagsawa ka sa pagtulog sa gabi, ngunit ngayon katutulog mo palang umaga na kaagad. Iman, ibig sabihin, pabilis ng pabilis ang panahon, pagtakbo ng oras. Kaya ang oras po mga minamahal, hindi po natin mahabol po yan. Pabilis ng pabalis ang oras, sapagat yan po ang isinasadaban na nakasulatan. Dahil sa mga hirang, ang panahon ay paiikliin. Kaya po mga minamahal, napakapalad po natin. Maray mga tao hanggang sa ngayon, napapakinggan po nila ang purong-purong na salita ng ating pinakamahala may noon. Ngunit tingnan po natin ang kanilang pamumuhay. Naroon pa sila sa paggawa ng kasalanan. Naroon pa sila sa kalayawan sa laman. Ngunit tayong lahat na napabilang sa gawain ito mga ng mga palataya mula ng ating makimapakinggan ang balar salita ng Diyos ay pinanganan ng ating mga magulang sa Panginoon. Pinahalagahan po natin. Amen. Sinunun po natin ang na utos ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus kahit mainit ang panahon. Lalo po tayo nagsasimigasig sa paglilingkod sa Diyos. Hindi sa gabal ang mailit na parahon para tayo magliban pa sa paglilingkod, para tayo pa ay tumigil sa paglilingkod, kundi patuloy po natin ginaganap ang banal na kaluuban ng ating pinakamahal na Panginoon. Pinapahalagahan po natin ang kanyang banal na salita sapagat ang sabi ng ating banal na kasulatan, tayo po ay tatawaging mapalad sapagkat, sa sapagkat sa ang salita o ang banal na aklat na isinulat sa banal na kasulatan mangyayari magaganap sa tagdang panahon yung tinatawag na pagdagit ng mga banal. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamahal pa noon. Kaya ngayon po mga minamahal, sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos at sa pag sa mga nangyayari kaganapan sa paligid po natin ngayon, malino na makikita po natin ang nalalapit na muling pagparito ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya tayong lahat ng mga mana ng palataya, tayo po ay mga mbah matakot sa mga sakuna na dumarating sa ating panahon ngayon, patuloy po natin ipaglaban ang ating pananampalataya, patuloy po tayong lubos na magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon sa sapagkat yan po ang magbibigay pag-asa sa atin sa pagsubok na dumarating sa ating mundong ginagalawan. Everybody shall praise the Lord. Kaya eh, tayo lahat po mga minama ng mga mana ng palataya, patuloy po natin paglingkuran ng Diyos sa abot po natin makakaya. Kaya habang tayo may lakas, malaya maglingkod, patuloy po natin paglilingkuran na ng ating pinakamahal na Panginoon. Hanggat may lakas po tayo, patuloy po natin iyahakbang ng ating dalawang paa patungo sa bala ng Diyos sa pagtunay ang kanyang pangako na mayroon po tayong kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling po niya. Palagpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Tayo lahat ay tumayo. Papurihan po natin ang ating mabayar Diyos sa pamagitan ng awiting nito.